Guys, Mini Cooper 2019 Clubman. Na color. Ayan guys, yung loob ng Mini Cooper. I-oil change ko tong Mini Cooper na to. Bali, dito yung bukasan niya. 2 times mo ipo-pull. 1, 2. Okay. Engine niya guys. Twin power turbo Mini Cooper. Okay, let's do the oil change. Okay guys, andito yung location ng drain bolt nya, drain plug. Andyan yung filter. Ayan yung filter nya, tapos ito yung drain bolt. Number 17. Ayan guys, ito yung tools na kailangan. 17mm na spanner, 32mm na socket, extension bar, ratchet. Simulan na natin. Na guys, so open ko na yan. Yan guys, natapos na yung drain natin. So close na natin. Yan guys, okay na. Sarado na natin yung drain bolt. Next natin itong filter. Okay. Okay guys. Ayan yung filter. Yan, tanggalan natin yung filter nya. So ito yung kanyang bagong filter. Ito na yung filter nya. Kailangan tanggalin yung o-ring nya. Papalitan natin ng bago. Dito yung o-ring nya. So pakita ko na lang sa inyo. Yan yung bagong filter, tapos bagong o-ring. Okay. So ito papalitan natin. Yan guys, nailagay na natin yung bagong filter nya. So lagyan na natin siya ng langis. Guys, ito yung ano nya, yung langis siya. Bali 5 liters. Guys, okay na. Lagyan na natin yung langis. Start na natin.
guys, dito tayo sa loob. Reset natin yung trip meter nya. So dito yung ano, yung reset button. So long press mo lang to guys. So yan, 0-0 na siya. Okay.